Ayan si Palawan. Yan na yun. Ngayon lang ayan eh. Ngayon lang nakapunta. Oo. Adia daw kaya bumunta sa di ka. Ito sa akin. Chris Polo. May kamot na ikakan. Pero yung mabata. Makabibilo man. Oo nga. Mabango nga. Nagustuhan niya yung pabango Kuya Papi. Ano yung mga kaparing Jason, hapon na, uwi na kami. Ang Kuya Pulo, si Pilo. Kaya nun doon pa. Bali, sabay na ako kila Kuya Pulo kasi pupunta ako doon kila Tibidang. May kukunin ako. Hindi ko po alam kung kay Ate Bidang o kay Palawan. .3:47 yung ating oras ngayon. Umuusok yung bunganga ng bulkan, no? Yan, dito na ako kila Ate Bidang. May tarpaulin pala sa ano. Ayan si Palawan. Yan na yun. Ngayon lang ayan eh. Ngayon lang nakapunta. Oo. Adia daw kaya bumunta sa di ka. Ito sa akin. Chris Polo. May kamot na ikakan. Pero yung mabata. Makabibilo man. Amuro. Amuay. Salamat. Dito na yung ano, pabango. Amuro ade. Ito na Kuya Papi, nakuha ko na po yung ano, pasensya na po at ngayon ko lang nakuha yung sinabi mo. Ito na. Yan, Chris Polo. Black. Ito Dok. Oo. Paggamiton, marigid ka sa lakon. Pag ginamit mo yan, marami na maghabol sa iyo. Oh, na ano, kalabaw. Paghaluin siguro lalaki babae. Maraming salamat nito sila Ate Bidang. Amo kay may tarpaulin, no. Tarpaulin. Yan. Ayan, dito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Time check natin ay 5:07. Pabili sila ng tinapay. May palaman daw. Mahal pala nito, ma. 300. 300 talaga? May pera ka? Nabili ko nga. Hindi ko naman pwedeng nakawin yan. At ito na yung pabango na pinibigay ni Kuya Papi. Ito naman, tag-isa raw tayo. Ito daw yung sayo. Ito daw yung akin. Ano, Chris Polo. Ay, Kuya Puloy pala ito eh. Ha? Chris Polo. Polo. Maraming salamat Kuya Papi sa pabango. Yan. Shoutout kay Kuya Rinby.
Nakalimutan ko, di ko na ipakamusta pala eh. Nagmamadali din kasi si Palawan na nagbigay, may ginagawa sila. At siyempre, nandun na yung mama niya. Nakita ko rin yung mama niya. Nandun. At, alin? Nandun siya, eh. Ayun. At kumpleto sila na mag-recognition. Ay, ano? O-taking. Kumpleto sila ngayon na mag-o-taking sa yung kapatid ni Palawan, si Miss Teacher. At siyempre, congrats kay Kuya Joel. At pasado yung anak niya. Congrats sa kanila. Asawa. Ha? Kabango? Pumili niyo ka, Kuya Papi, ikaw. Matagal na daw yan, sabi ni Palawan. Kaso, Benta? di ko nga alam. Ano na nga pa ang... Pinuntahan si Ate Bud ang pinuntahan ko. Sabi man niya, hindi niya alam, baka daw kay Basta sabi ka ako sa akin, sa'yo pumunta ko kaya kay Palawan. Mabango mo? Mabango? Siyempre pabango yan, kaya mabango. Hindi. Hindi siya yung pambabae, di ba? Parang may matamis. Oo. Oo nga. Mabango nga. Nagustuhan niya yung pabango Kuya Papi. Kasi ako sa pabango, hindi ako masyado, kahit pang babae, hindi ako maano sa mga matatamis. Presko, tapos katulad ito, mabango din. Oo. Bango ba? Ayun. Okay. Ito yung gusto kong amoy. Kasi may pabango din ako dito Kuya Papi. Pero parang magkaparehas sila ng amoy. Mas gusto ko kasi yung pabango ng Ito yung pabango ko. Prescripto. Ito yung lagayan niya. Pero wala to dito sa Bicol kapag nawawalan ako nito. Pag umuwi yung kapatid niya, doon to binibili sa SM. Sa Lamisa mayroon, SM Bikotan mayroon. Pero yung ibang SM wala silang yung itinda ng prescripto. Parehas. Mabango. No. mga pabango ng lalaki. Ayoko yung matapang kasi. Tapos dalawa yan yung pabango ko. Asan pa yung isa? Nandito yan. Kasi di ako nagpapaubos ng ganyan kasi hirap nang hanapin. Ito po meron pa ako isa. Yung dalawa. Dalawa yun. Yung isa lagayan white. Dito ko lang siya. Ayan, siyempre, alam na. Kape. Gutom na ako. Ha? Kasi yung mga supply na Mag-snack ako. Ay, bukas linggo. O, kape tayo. Palaman. Ito muna ako. Ito ka na. At mag-i-edit ako. Bango nga. Mabango yung Oh, polo. bango. Mas personal ako kasi yung pabango pang lalaki. Bango. Siyempre salamat kay Palawan sa pag-abot nito. Lalo kay Kuya Papi. Thank you po Kuya Papi. Maraming salamat. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat ng tall sponsors, tall viewers, solid viewers at sa mga di nag-isip ng Kalastas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye. Thank you very much. Thank you. Thank you po. Siyempre, nung nakaraan din, nung birthday ko, thank you sa Papi Jockey. Ayan, bye-bye, ingat sa trabaho kay Papi. Kayong lahat mga sponsor, ingat. Ayan, bye-bye. Love you all.